Sige po, marhay na aldaw, Huwebes, St. Jude, Petsa 2, September 2021. Minarespeto na naman kami sa lambang miyembro kan familia, kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kasiributan amang Diyos dapat enot sa gabos. Fiesta official sa bilog na probinsya kan Albay dahing opisina gobyerno asin na nagakapira sa pribado. Pero diretso po ang tingog kan banwan sundo kitang alas 10 pag Huwebes. Poko mas emeno sarong oras lang po kita. Katuwang ang Mega Force sa palibot. Padingnal Baldo, Technical Control, News Direct Edwin, News Manager Mar sa Newsroom. Sa production, yaon dyan si Angel Mustasa. Tandem sa IT si Arven Buda, si Richard Akopan sa indong servidor sa radyo. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Huwag na nating patagalin. Sana po yaong kamuha nagantabay holiday bagagunyan. Sana nadaruragdagan na sa tuyang mga paradangog. DCGB on assignment. Diitan oras niya tuungon yan. Kaya duro-diretso na po. Pading Jim, may pangyari baga dyan. Kaso bago, follow up ini. Pambabadil dyan sa tuburan kan liga. What's happening, Pading Jim? Hello, Padi. Hello, pare. Yes, go. At yaw, kita nakasum na kita ko dyan. Yaw na kita ko dyan digdi sa New Road, Barangay Tinago. Yaw, digdi tabi pa di sa tricycle na may numerong MTOP 7074. May marka sa likod, distansya, amigo. Gada na ini tabi pa di. Tinira ini sa driver seat. Tagalog ini, nakaputing t-shirt, tapos naka-gray na pantalon, na nasabing biktima ngina pambabadil sa mga oras na ini. Masarong oras na ini tabi pa di, digdi sa lugar. Ayan, nahiling na siguro dyan sa kontano, sa video. Roger, rolling ang video sa tuyang Facebook live, kumpadring Jim. And sa description man sa tuyang mga parantabay, anong plate number kan? Ang plate number, madali marani ako kidiit. Wala ki plate number digdi sa ampangan. Pero ay, sige. Ibakikwan, 0524, ilatamaran ni lugod ako, 0524 0193372. Yan, Tapos so body number niya, igaw bagang body number. Yan na, 074 Ligaw City, distansya amigo ang pangaran. Yan. Ngunyan, maawot-awot ini pa de. O yan, nahiling sa tuyang Facebook page ko na naka-hilingan sa tuyang mga tagantabay. Nakukurdo na ini tabi pa de. O yan, ang tinampo na pinaghalian niya. Digdi siya sa main road, ali sa sentro kan Ligaw, palaog siya digdi. Yan. Pag abot digdi sa kantong ini, maawot ini, dahil masabutan kung saan digdi uminukob na sospechado. Dahil pakitang nakakahuron sagkot sa mga oras na ini. Kung wala kita, may sarong pulis duman sa ibog na kanto, bantay lang ini, hindi ko kunahali na igwa na digdi na mga investigador nagpasiring digdi. Compadreng Jim, ang exact location niya is? New Road, Barangay Tinago. New Road, yan. New Road, Barangay Tinago. Okay. Barangay Tinago. Initial na nakukuha niya, yan, nakasablayan na lalaki, duguan, payo ang tama ka ni Tabi pa rin. Ay, Kapitan! Sa kapin eh? Siyang Kapitan digdi? Salvador Lopez, si Kapitan Monasteral, ibang barangay ini. Dito maibong ako dumampa di sa ampangan. Padi, so description kan biktima, nakaputing bado, white, tapos naka-dark gray na pantalon, naka-chinilas siya, nin rubber. Okay. Na ito, So, maibong ako pa din, digdi sa ibong na tinampo, mahanap kita digdinin makakahuron. Wala kitang nahiling sarong pulisa na,
Puto sa inutan, Sige daw. matawon digdi sa lugar na pinangyarihan. Okay, bilang backtracking, compadre Jim, paano yan na-discover na iguanin gadan dyan? Over? Aday ko pa makakakuan. Yeah. Aday pa kitang makakaroon. Ang laman ka ning tricycle o yan tabi pa de. Opo. Nyog. Dari Niyo. nagsaod. Gari nagsaod, ano? Oo, yung mga eco bag. Mhm. May drum pa sa likod. Iyo, nakabugkos Damit pangharong pang kusina. Oho. Oho. San nila sila informasyon na ako digdi. Mhm. Gari may pigpapaharong da ini digdi sa skinitang ini. Gari may pigpapaharong ta sa... Ibig sa inutan. Oho, sige. Dali lang, makakuha kita nin makakahoron digdi. Oho, mantang naghahanap ni magkakaroon si Pading Jimmy, nahihiling Ang po pangalan sa inutan, Oho. ang pangalan sa inutan, Patricia May. Patricia May. Patricia May. Mhm. TLP Tuda. Sandali, makakuha kita nin makakahoron digdi. Ni so agom siguro ini, madali Sige ta daw. maibong ako. Manaulang ako digdi ta. May mga dugi digdi Mhm. sa lugar. Mhm. Nagpe-penetrate kita. Makarani digdi sa agom. Dahil lang biktima. maglaog yan sa crime scene ta ipaprocess yan kang soko. Sa media, sa Mhm. okay. Respeta ta na sitwasyon tayo sa agom. Mabungo na niya na Oho. magparabataram. Iyo. Pero anong Sa mga- pangaran da kang biktima Pading Jim? Dahil napikuan. Respetaran to nga ta medyo may emosyon. Oho. Papakulpa ngo na ini. Na garkay bay ning agom. Oho. Pwede wala kitang otoridad digding makakahuron. Mhm. Yes. Ano oras nangyari na siya? Ay. Si sa otoridad digding may barangay official digding. Para sino nga rin ka? Ano ka na? Pedro Talavera Mantes. Pedro Talavera Mantes. Taga Taga-sign po siya. Sir, ayun po nag-uli. Natayan siya digdi. Ay, may pinagpabahay sila yan. Taga-layon siya. May pigpapaharong digdi ongoing. Taga-digdi po ka? Sir, Taga-tinago ka? Anong exactong location ini? ano exact ang lugar? Gilyaro City Subdivision. Gilyaro City Subdivision. Pedro Talavera Mantes ang biktima. Oo. Taga-layon ini tabi pa. Roger. Tapos, may Ay. pigpapaharong pala ni digdi. Pero yun na itong natatanaw digdi. Yun na eh. Wala rin yun, nasa kwana. O niyan harong niya pa di Yung blue? Yan na blue. Ning blue, ongoing. Patapos na. Nagkakapirang metro sa na distansya niya kuta na doon sa harong Mga nida. 10 metros. 10 metros pa di. Mhm. Aha. O yan Ayan, dakulaw na narong. Mhm. Anong trabaho ka, sir? Anong trabaho? Dating Simon. Dating seaman. Oo. Siman. Oo. Okay. Sige. O yan, at least nakuha na niya to sa pangaran tabi pa rin. Roger. Kan, Sige. Tima. Dari sa Roman sa naan tama. Sa payo ang Gares. hiling mo. Pading Jim, sa payo ang initial na hiling mo kayan, over? Kayo, madugoan dahil. Mga 1 hour na dahil eh. Iyo. O yan maawat ining sa gilid. Iyo. And then yata na-establish kung sa information so suspect ka ni. So Kung tuminambang nakamotor. ka. Ay ara mo kumpadring Jim, iyan andud ako tinambangan iyan o kung ano, tapos rinanihan, pang! Tawara kayo ni Pade, pag itong pigi-describe kong iskinita, o nahiling man siguro kan sa tayo mga tagantabay, highway iyan, wala man kay mga kabasanaan sa ibong, sa tuong parte, wala man kay mga harong. Iyo, oho. So, retired seaman Seaman. pala ini. Oh. Nganyan, gari nagpapatrabaho,
Actually, may nadadangog pa nga niya ako na nagtatrabaho, gari nagta-tiles. Okay. So, yan na. Pigpapasipay. So, agum dahil na dahil naman nakita naman sa agum na nakikihuron. Respeto to tabi pa rin dahil pagkaya niya na mag... Isag kod ganyan, kumpadre Jim, saro pa sa ng pulis ang yaon dyan na nag-atinder kan sitwasyon. Ano pre? Saro pa sa ng pulis ang yaon dyan nag-atinder kang sitwasyon, over. Nag-imbestigar nga ni. Tagari, kuhan man sa na ini. Inot guard ini na Nagresponde. nagpasiring. Na, may police mobile na. Oho. Nagpasiring digdi. Yes. So, grabing tao, digdi sa lugar na ini. Iyan na tinampok ang pading Jim, yan na pigapod na new road, New road, bago yan na kuha na minabalda sa nagkapirang barangay dyan sa Ligaw, harani dyan sa road, maluwas Binatagan. na ini, digdi sa may tuburan. Tuburan, oho. Pasiring na sa opisina ni minaagis ini sa harong ni Congressman Didi. Oho. Sa opisina ni Congressman Didi. Luwas-luwas na ini, barabaralda na ini. Roger, sige. So, agang-aga, mga more or less, mga 8, past 8, ini nangyari. Mhm. Tagkod sa mga oras na ni, yaong padigdi sa lugar na biktima. So far, at least nakuha na niya ito tabi pa rin sa pangaran. Roger, sige. Yun na yan. So investigation na, official na investigation na lang. Oho. Na kukuha niya to sa lado kan na kapulisan. Roger. Wala kita digdi na kakahuron ta. Primero, wala nga ni wala man mga harong o ilingon mo, mga maawot ba gani? Mhm. Tapos kabasan, tapos Iki, salog na. Mhm. Pero taranihon tayo ng polis kung ano ang disposisyon. Sir, morning. Sa media, sir, anong disposisyon na ka, sir? Sa investigator po yun, sir. Wala pa na-investigaran din, sir? Okay na po kung nagawa ng... Solved na, okay. Oo. So, yun na yan, tabi. Bade, Mhm. alato na lang so disposition kan mga investigador kung anong oras ini ipo-pull out sa lugar na ini. Roger, Okay. sige. Siyan tabi pa rin. Nasa to yung exclusive na pagtugay-gay sa madugo na pangyari pinadil sa rong retired seaman na nagpapaharong digdi sa Barangay Tinago, New Road, Ligaw City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadre G. Mga follow-up po yan kang flash report ka subago. DZGB Plus Report. Sige pa no, rundown kan mga pangyari. On assignment. On assignment si Pading Jim, exclusive po yan sa AM, DCGB AM, as in sa tamuyang DCGB News Online, sa DCGB po. On assignment. Gitabi yan po ang rundown ang biktima na midbidan sarong lalaki ang binadil gadan diyan sa may Barangay Tinago. Arani diyan sa pinagapod na New Road kan Ligaw. Ang biktima na midbidan na si Pedro Talavera Mantes. Taga Layon kan Ligaw City, pero nagpapaharong diyan sa Villa Rosita Subdivision sa nasabing lugar diyan sa may Barangay Tinago. Basado sa inisyal na informasyon na nakalapkan sa tuyang mga pag-iriba, karon ining retiradong siman na iyon na nganian sa ang nangyari, binadilgadan ang sabi sa payo ang tama, inisyal na tama kan biktima padagos ngunyan ang investigasyon pa kan mga pulis, and ini po tinambangan o kaya binadil halos nagkakapirang metros sa naan distansya duman sa pinagpapaharong niyang pipapagibo niyang harong sa Villa Rosita Subdivision yan sa Barangay Tinago kan Ligaw sa may New Road. Ngunya na pagkaagang-aga tabi na discover yan na pangyari. Dai pa po nin mga nakukuha kitang makakahuron kung ano sunad paano ang nangyari tabi diyan, and padagos ang investigasyon kan mga miyembros kan Philippine National Police. Yan po tabi ha. DCGB on assignment. Na inisyal na mga bungkaras po digdi sa programang Tingogan Banwaan. Diyan po yan sa Ligaw. Dan Oren siya on the line. Dan, good morning. Hello? Okay, sige, up there da. Ano lamang tabi ito, Brother Dan? Putol-putol. Hello?
Hello? Putol-putol. Hello? Oy, off air ka, off air ka. Ako on air tabi. Ay, nako. Brother Dan, I'm sorry. Grabe ang problema kan globe tangon yan. Buda smart. Ay, i-off. Hello, go? Hello? Putol-putol ka tabi. Oh, sige, tabi. Okay, yan po ano, nako. Webes. Maray naga kay Kasag tabi, nagmamati kami digdi sa Merkado Kanalbay. Maray naga tabi kay Kasag. Brother Dan, i-text mo lang ng tabi sa imo man na gustong ipaabot na impormasyon ano. Digdi po sa tuyang programang Tingog kan Banwaan ta problema niya to kan signal kan mga telcos niya to. Ay, hindi mo maintindihan paminsan ano tabi. Yan, mga tugang inapudanta sa tuyang representante man kan Tercer Distrito kan Albay, ano? Si Congressman Fernando Didi Cabredo, and it is a known public knowledge yan na mismo tabi nag-post sa iyang official Facebook account na siya po nag-positive sa COVID digdi sa tuyang palibot. Kumusta unsa si Kong Didi? Kong Didi, marhay na aga tabi. Hello, Sir Pio. Good morning. Opo, kumusta ang sitwasyon mo tabi dyan? Medyo okay naman. Ay, oho. Medyo kuya na. Okay. Ot bata to may binadilgadan duman sa may New Road sa Ligaw. Sus Mario Josep. Duman sa may lugar ko ito? Oho, sa may Villa Rosita Subdivision baga? Oo. Oh, igwango niya na si Jimmy yaon duman sa area kaka-report pa lang nga ni kasuba ko kan follow up sa naka-tricycle ini namidbidan ining si Pedro Talavera Mantes. Gunmoan. May pigpapaharong da ini duman sa Villa Rosita Subdivision. Ngunya na aga pasiring duman gayud naka-tricycle may mga darang sinaudan oto binadil gadan oto sa may gilid kan New Road. Sus Mario Josep. Retiradong siman da ini tabi Congressman Didi. Grabe yung mga pang nangyayari mo yan, ang mga panahon na ini. Oh, haran ni duman sa may opisina mo kung ano. Ni sarong ko. Haran ni sarong mo. Oo, oral daw niya. Ako dyan nag-walking. Oh, sa may Villa, Rosita Subdivision. So bago dyan na subdivision. Oo, nagkakapirang metro sana bago mabot sa harong niya. Jesus Mario Josep, naka-tricycle, retired seaman, ining si Pedro Talavera Mantes. Bueno kung tabi, inapudan ta kata primero ang mga constituentes niya to, gustong madangog man sa Tercer Distrito, budan Albay, interesado man. Kumustan sa imong estado ning salud ngunyan tabi? Medyo okay na. Okay man, alos gabos man sa normal. Except na may edit na sipon. Abo, bihira man. Pero alos okay na ako. May nga naligay sa logang kwarto ko. Walking ako ta. Anad baga ang lawas na napeming nag-iero. Oho, bako kang tuod duman sa perming nasa opisina nasa harong, kundi nasa luwas, nasa susyudad. Ano tabi, Congressman? Ayo tabi. Din lamang ako magpinsara na ako pala positibo sa COVID. Oho. So, gusto kong iparang sa publiko na kuyan, kailangan, kaipuan talaga ang pag-ingat. Ako, kaya ako nagpa-RT-PCR na may plano ako magpasiring sa Manila. Ngunyan, Sir Pio, para daing hassle sa pagbiyahe, and maduman man ako kay Kong Nando Gonzales, gusto ko safe talaga kami, apat kami nag-iriba, kay bahan ko sa driver ko, tapos so duwang konsyal sa Ligaw. Ngunyan, kapos kami nagpa-swab test. Oho. Nagtuyo pati kami sa Sorsogon. Amin ko yan. Ngunyan, ang makonsuelo ka, nakauli na kami, mga alas 6 gitong Banggi, nag-abot na sa resulta. So, tulo kong kaiba, gabusin na negative, ako sa nasa positive. Ay, naku, sus Mario Josep na pangyari. Oo. So, isi magpinsara, sa driver ko, may kong kaiba,
kaibaan ko sa loob kong auto, kasabay ko magkaon. Siya negative, ako positive. Mhm. So totoo, ikaw kung di nasipon kang oras na ito. Mhm. So kaya kang natanggap ko ito para maikuyan ko sa pamilya ko, nagpa-confine ako sa hospital. Iyo, oho. Nagpasundo ako ng ambulansya. Oho. Tapos niya ako nakumayandig sa Ligaspi. Oho. So, munyan, ibang klase pala ang buhay kan may COVID. Yan. Aram mo, Congressman, I'll cut you short muna, tabi, ano. Inapunan ta ka, tanganing ang tao, matagom na gad sa isip mo na sa puso na mag-ingat because sige na po, ikan istorya, ano an kamugtakan kung arog ka naman na gada sitwasyon? O, pag igwa kang, ito ay natano, di ako magpinsar na ako igwa. No? Mhm. So, siguro, kung di ako plano magpa-Manila, sige, sinanlakaw-lakaw ko, pakadakul na akong naulakitan. Mhm. Siring pa man, so sa kuya, sa sitwasyon ko ito, nakulong pa siguro ang ibang tao nga magbangkayan. Mhm. So kaya, kepuan talaga, igwa kang bakuna. Mhm. Ako, kuya na ko tabi, Sir Pio, naka 2 dose ako, kang Sinovac. Oho. Sabi kang ano digi sa kuya, kang doktor, pasalamat ka ngaya, Sir, igwa kang bakuna, takunda baka uminabot ka ngaya sa severe Naku. case. Mhm. Doktor na nagtataram ka na, doktor ang nagtataram na kaan. Oo. Oho. Kung di ako nagbakuna, baka iningkuyan ko digi sa ospital, baka o oxygen na ako. Ay, sus, Mario Joseph, sana. Di wala ako. Kuyan lang. Normal lang ano ko. Mild case lang ako. Mhm, mhm. Now, aram mo, kakahuron ta mga tugong si Congressman Didi for us to encourage the public na primero magsunod sa protocol. As in, ini magpabakuna, Congressman Didi, bako? Yan, iyo, tama. Magpabakuna. Mhm. Kapag ika nagkaigwang COVID, inot na inot, ako ang kamugtakan ko. Diknyaon ako digi sa loob kang kwarto ko. Mhm. Dahil lamang sa kung pwedeng magbisita. Naku, grabing kamunduan. Ano? May mga amigo nga niya ako, sabi ko, gusto niya ako nindong pagkaon, gulpi niya ako kung pagkaon digdi. Oho. Pasiling niya ako kamo digdi. Awin na ngaya. Sorry, nag-imbitar ka na, logo na. Big interviews ko man sa. May mga taga-media nga ma-interview da sa ko. Dahil niya ako, gusto ko, kamo magpasiring digdi sa ko sa ospital. Live. Sorry, pero how does it feel? Yaong ka solo. Isus oral daw dining gurano ang kagabat tabi ang sitwasyon, Congressman Didi. Mapasiring, nagalaog digdi sa kuya, ang nurse, ang doktor. Puro naka-PPE, di ba mga astronaut? Oho. Mhm. No? Mario Joseph, ano? Okay, now what would be your appeal bilang ika na mismo kongresista tabi sa sitwasyon na ini? Inot na inot, mahal ang bulong. Mhm. Ano pigtutumar mo? Ano tinaw sa imong bulong tabi, Congressman? Okay, may pagkaabot ko digdi, may tinudok sa ko sa tula ko. Tulak. Pangpalabnaw kang dugo. Oho. Pag may COVID minalapot ang dugo. Oho. Ginawan akong vitamina. Tapos tingumonitor pa mi ang temperature ko. So oxygen, tapos BP, Oho. blood pressure. Oho. Gipos man ako normal. Oho. Ang makuyan lang tabi digdi ining may pigpapa kuyan sa kuya na bulong, so remdesivir. Oho. 8,200 ang kantidad. Jesus, kada ano yan? Sarong tumada? Halos ang primerong aldaw, 2. So 16,400. Ama kong Diyos. Tapos sunod ka yan, ural daw naman. Ural daw. 8,000. Tang! Tang! 8,200. Jesus. So Ay, kuya, nako. kung di kang kwarta, Oh. magagadan ka sa dahil na. Ay. Kuya na. So that's how sabi na nga ni arog kang kagabat. Kaya dapat maglikay talaga. Ano? Iyo, natakong ang iba nga ni Dadigde, may nag-istorya sa kuya, na ang iba, dapat mo payadan, milyon. Ay, sus.
Sus. Sa kung kepuan mong i-ICU, kepuan mong i-oxygen, Oho. sa kuya di man kaukaan. Uta, Pag nagsibir, oh. yun na yan, nung nagkakabot na ang milyon. Ay, sus, maring nga ito nagkapabakuna, ano, Congressman? Oo, may sarong nga ni daan dyan na midbit man digi sa Ligaspe, Oh. nagkabot na ang kabangang milyon. Ay, sus, Mario Josep. Ngunyan, pirang aldaw an sa imong pagtinir dyan sa ospital, sabi kan doktor? Sabi sa kuya, mga 5 vials daw ka aning remdesivir. Uubuson sana ito. Oo. So, 8,200 times 5. Abog ka yan. Sus, Mario Josep. Kung mga tugang congressman na yan ang nagko-compute ka na sa bulong pa sana. Ay, Oo. kitang ordinaryong tao, congressman, paano na ba ko? Yung nga ni, oo. Maray, ikaman kitang health card kami doon sa Kongreso. Oho. Igwa kaming so HMO. Oho. Tapos, igwang PhilHealth. Pero, dakula pa manggilay ng babayadan. Oho. So, kaya sabi ko, yung mga amigo ko, nagkukontak ko, kepuan talaga niya kung maglikay. Mhm. So, tandaan nindo nga kepuan ining bakuna, kepuan ining minimum health protocol. Di makakumpiyar sa mga kahampang Mhm. na dawa ka pamilya mo yan, kepuhan, ibitar ta, baka carrier man kang COVID. Mhm. So, yan po ano, at least ining sa imong pangapudan mismo, Congressman, makadagdag sa tuyang kampanya para mas na ang tao magsunod na gad sa protocol medical buda proseso. Iyo tabi, ako sa pagiling ko, dako yun ang nagpapasad-pasad dyan ng mga asymptomatic. Sus Mario Josep na. O di, paano mo pipalampas ang kapungaon? Kari pigbibilang mo na supako dyan sa kisame. Maray nga nito, igwang Facebook, Oo. nakakadangog kita sa DCGB. Yan. No? Mario Josep na. O di sige tabi, Congressman, get well soon and salamat sa oras na ipigtao mo sa DCGB tabi. Okay, salamat man tabi, Sir Pio. And good morning tabi sa Indoga Boss. Mag-ingat po kita. Okay. Yan po tabi, mga tugang, ang representante kan Tercer Distrito Canalbay, si Congressman Didi Nacabredo na dangog po nindo. Yan na po ha. Congressman na po yan ang nagpapaabot kan impormasyon, buda nag-aapilar, at bako po basta-basta talaga ang sitwasyon. Sige, eto na po muna. Botobot kan Palasyo Malacanang. Sinyala dapat itama ang mga relos. It's 9:33. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy,
malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema anak, magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak, brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinele, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot! Ang big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore in big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title
nito. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, managudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Idaduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng NEEDS Wellness Center. Ako po si Jeneline Insano, isa po akong guro. Nagpunta po ako sa NINS Wellness Center dahil marami po akong karamdaman sa aking katawan. Barado po ang aking puso, baga at mataas din po ang aking creatinine. At higit sa lahat, meron po akong PCOS o polycystic ovaries. Imbis po na pumunta sa doktor, nag-decide po ako na magpa-detox na lang kay Ma'am Nins. 12 years na po kaming hindi magkahanak dahil po sa aking hormonal imbalance at lagi po akong nakukunan. Last year, November 2020, nag-decide po ako Nagsimula po akong uminom ng mga food supplement at laking pasasalamat ko na alis po ang aking bara sa puso sa baga at bumaba din po ang aking creatinine. At higit sa lahat, nitong March 2021, 2 buwan na po akong buntis. At nung nagpa-ultrasound po ako, wala na po akong PCOS sa aking 2 ovary. Sobrang pasasalamat ako at sa NINS Wellness dahil sa sobrang nakatulong sa akin ang pag-cleansing na ito. Mga kaibigan, ang NINS Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Yes! It's Christmas time! Yan, Bingo Ganbanuan. Pio Fernandez. Merry Christmas! Christmas na palanda ah. Diretso kan istorya sin programa nasa linya. Ans, good morning, go go go. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagban niya itong bareta, dakulan pasalamat kan mga residente sa Sinman, kan Barangay Council, kan Barangay Imalnod, Legazpi City. Sa pigpuunan ko niya na i-groundbreaking na solar-powered water system naman. Hindi sa indang barangay partikular na sa Purok 2. Sa pagkikipag-oron kan DCGB News kay SK Chairperson na Beverly Bitangpur, kan Barangay Imalnod, Legazpi City, haloy ng problema daw digdi. Sa indang barangay ang kawaran in supply ng tubig partikular na digdi sa Purok 2 dahil sa halangkaw ng lugar. Kung nilaladawan talaga ining lugar na ini o kaya ining barangay na ini, kung kaya dakulan pasalamat ninda sa gobyerno lokal kan Legazpi sa pagtabang na maikonstruhir o kaya mapunan ang konstruksyon kay ini. Iniangkap tang kan pahayag ni Bitangpur. Naon pining pasalamat kay Mayor sa alin na panahon magkakaigwa na po kaming source. Kasi kumbaga ang water is life. Pagpuon pagmata hanggang magkaturog kita kay kuhan kang tubig. Kaya para sa residente, pang Purok 2, ako na undang pasalamat. Sigun man kay Kapitan Valentino Llaneta, pamayokan na Barangay Council di sa Imanlod, talagang tindihin mo mananda ka ito pa na mag-aigwa ng water source digdig o water system digdig dahil sa importanteng marayan tubig sa oral daw na pagkabuhay kan sa indang mga residentes kung kaya dako lang kagyaanan ini na nasambitan ng proyekto kan gobyerno lokal. Sa mga oras na ini, mapuunaan na nasambitan ng aktibidad sa panginganap mismo ni Alcalde Rosal, Magkanya o Mandigi, presente sa pagtelefon si City Engineer Clemente Ibo na mamayuman kan konstruksyon sa nasambitan ng proyekto. Purok 2 tabi. Yes, tabi Sir Pio. Gulping pasalamat kan ng mga residentes man. Yes, hindi siya na sa Purok 2 alone na siguro sang gatos na residentes daw digdi sa Pio nag-estar. Di dyan na sinda magkukuan ng tubig, maghaharok, Yes. And sana da ini magpararalabad dyan, buda magkarigos. Tadi pisil baga, pasarom sumando sa source. Yan. So, ipagkuhaan sana talaga ng tubig. Pagtagaharok-harok po na. Magtagaharok-harok, kung mapipwede nga ni siguro, mag-ura ambag padit-dit. Kung kaya, magpalinya-linya sila sa liring linya bag Yes, actually, digdingan ni Sir Pio, plano man nga kabarangay, may counterpart man sila sa inibagang pagkuaki distribution lines para maibariwas na sa mga residentes direktamente na. Yan. Primero, so dakulaon na mayor tubo, kuda, so sa barangay masa nagay pwede sumayor tubo sana bahala naman sa mga residentes kan sa inda man na
koneksyones. Yes. So, kaya man siguro kan barangay. Ano? Kaya man. Sige. And tapos sa Pio, sa po yung informasyon digdi mismo sa area with Boy Sumobil, sa Calero, DCGP. Salamat, sali dyan sa Imalnod, Purok 2. Yan. So, proyekto man ni Alcalde Noel kan City Government na mapatubigan ang mga pangangaipo sa tubig, maipnuan because water is life. Indeed, tabi, totoo yan. Kumpadre, pwede na para all clear kita tabi paninal. Ayos na? Okay, pwede na kaya. Sige. Papasok kasi yung PhilHealth, dapat ma-unclog natin yung mga dapat na mailaog pa dyan. Maray na agad dyan kay Kasag sa Albay Public Market mula sa imong familia. Umayikon da itong so nabadilyata dyan. So binadil kare may negosyo sa pag-lending, pautang-utang gayod, so, iimbestigaran yan kan mga members kan Philippine National Police tabi, pambabadil gadan dyan sa Ligao City. Ang biktima si Pedro Talavera Mantes. Salamat po kan sa idong pag-antabay, asin namang Diyos ang magbantay, tulos man na masunod ang programa kan PhilHealth. Kay mabis ng ating samahan sa lukunan kaligayahan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try the proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man.
Konkretong patinampo sa hararayong sityo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, uragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaudisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Manny Pacquiao po, mandirigma.
Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jennifer A. de la Peña, BSED English sa Liceo D. Masbate, taga-Barangay Malinta, Masbate City. Salamat po Congressman Elsalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. sa bulig paagi sa educational assistance sa pariho ko na igwasing pangarap kag ambisyon sa buhay na makaeskwela. Maging isad na teacher para makabulig sa komunidad kag sa akon pamilya. Salamat, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 1 minuto makalihis sa alas 10 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kakaipuhanan paninlay para may taoan SRA o Special Risk Allowance kan healthcare workers na igwang indirect exposure sa COVID-19 patients. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III sa pagdangog kan 2022 budget kan DOH sa Kamara. Tinawanin doon ni Duque na nakapalaman sa Bayanihan to Recover as One Act o Bayanihan to ang mga benepisyo para sa healthcare workers na direktang nakasalak o nagbubulong sa mga COVID-19 patients. Di man pwedeng itao ang kwenta na sa nasa mga pamayukan ahensya ang interpretasyon sa nasabing leya na sa paagi ka na lay pwedeng maamyandaran asin kung dailalapagon sigurado kan mga kankowa ang pamayukan mga ospital o iba pang nagtugot kaini. Yan ang pangalas 10 na bareta ang haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binason